What's up? Sa magandang evening mga lods. Ayan. Saan man po kayo naroroon, saan man sa panig ng mundo. Sana safe po tayo. So mga lods, medyo minamalat tayo. Ayan. Iba ang boses natin. Pero siyempre, kailangan pa rin nating magmukbang. Ayan. So nag-prepare tayo ng hipon na paksiw. Ayan. Gusto ko mga lods yung sabaw natin medyo maasim. Yan. Para medyo mais ang ating panlasa. Yan. Pero siyempre bago natin umpisan, yan, huwag kalimutang mag-subscribe. Yan, press na din po ang aking notification bell para maging update po sa mga video na may upload ko. Yan. So ano pa inantay natin mga loads? Kumuha na din po kayo ng pagkanyo kung ano man pong meron dyan. At siyempre, bago kumain ay ugaling maghugas ng kamay. Yan, siyempre, ready to na po. At siyempre, hindi ko na pahaban magsalita. At umpisan na po natin. Yan. Kuha na din po kayo ng pagkain ng mga lods. Sabay tayo. Yan, tara. Yan o. Umpisan ko dito sa hipon. Yan mga lods o. Siyempre may rice po tayo dito. At drinks natin ay warm water lang. Ayan. Po niya mga lods. Walang subo po para po sa atin lahat. Sarap.
Hirap na ano. Mm. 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 Mm.
Mm. Last bite mga lods. Sarap. So hanggang dito lang na lang mga lods. Yan. At di ko nahabaan at di naman tayo makakapag salita ng maayos. Ayan, medyo malat tayo. Kaya, siyempre, salamat and God bless po. Ingat!